everyone, it's Nazy, and for today's video, we are going to Ruin my hair! I am going to bleach my hair and dye it gray. Lot of hair disasters. Gusto ko kasi mas lighter and I wanna try different colors. Gusto ko mag-purple, gusto ko mag-blue. I-montage muna natin tong buhok ko kasi last day niya na ngayon. Last niyo nang makikita tong color na to. Okay, good luck! Let's go! Say you could turn me on, boy, but that's about it. You could say what you want, but I wouldn't believe it. You could write all them songs, that's the game that you play. Tryna write all them wrongs, but you can make mistakes. Nagpalit na ako ng damit. Okay lang kahit mamansyahan. So, hindi ako nagbasa ng hair ngayon. Para andyan yung oils, you know. Para merong oil yung scalp ko. Hindi siya masyadong, alam mo yun, protected siya. Yan. So, yun, actually kahapon nag-conditioner lang ako. Kaya yan, medyo greasy. And binabrush ko lang siya. Para walang patchi-patchi mamaya pag kinulayan natin. Actually, bago ako mag-color ang dami ko pinanood na DIY bleach hair. And lalong-lalo na yung kay Bremod na how to color your hair and not ruining it. Probably gonna ruin it. Hi, beautiful. And sana successful. Pray for me. So, ayun. Mag-mix na tayo. Meron ako mga clips dito. And hahatiin ko yung hair ko. Ingay sa labas, no? Clips. And hindi ako mahirapan mag-color. So, sisimulan ko dito sa baba. Little by little. May isang pagita. Naglagay ako ng ganito. Kasi, nakapde. Nagiging blood na siya. So, legit. Okay, tapos na sa baba. Pagod na. Ayan, nagiging blonde na. Okay, tapos na. Roots na lang. Nakikita ko nakuha na akong Goldilocks. Roots na lang kasi mas mabilis tong mag-process kapag in-apply dyan. Okay, so pangatlong timpla ko na to. Bali, nakatatlo akong timpla ng bleach. Yeah, let's do it. Magpapatulong ako sa roots kasi hindi ko nakikita. Wish me love. Walang maligo! So far, so good. Hindi naman siya parang rubber. So, okay pa siya. Tiis ganda. Okay. Iwan ko ng 30 minutes tapos maliligo na ako. Bakit? Ito na po yung kinalabasan ng buhok ko.
Ayoko naman sa yellow, no? Yellow, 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 yellow. Pinurple shampoo ko na to. And may yellow pa rin siya. Pero tingin ko pwede na to. Medyo light na siya. Baka maging super puti na siya kapag bleach ko pa ng isa. So, yeah, ipatong na natin yung gray. Wish me luck. Pero iba, orange and yellow. Hindi, yellow. So, nagbablog naman siya. Yes, my love! What do you want? My son decided to join. Magpakita ka! Ayan, no? Hi, everyone! Papansin. So, hinati ko yung hair ko sa 4. And sisimulan ko na siya dito. Okay! So, simulan natin. Simulan natin dito. Hindi ko talaga sure kung anong kakalabasan. Bahala na si Batman. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh my god. Ah! Parang nagiging orange. Shit. Okay! Okay, so dapat i-rest nyo muna yung hair nyo for like 3 days or so. Mas maganda, mas matagal para maka-recover yung scalp nyo. So, yun. Huwag nyo akong gayahin. Oh, 25 minutes. Bilis! Antayin ko lang, tapos magbabalaw na ako. Conditioner lang gagamitin ko. Guys, hindi ako nakalbo! Cause ain't nobody like me, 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 Hey you guys! I'm back! I'm a whole new different person. Parang ibang tao ako ngayon. Although meron siyang mga dilaw-dilaw, green-green dyan. Hindi siya pantay, I know, yeah. Pero for me, okay lang siya. Kailangan ko pa siguro ng isa pang bleach. But, it's fine. I like it. I love it. As in, sobrang achieve ko yung gusto kong hair. Asya banda yung iba, pero okay lang siya for me. Yun nga, nagulat ako. Hindi siya ganun ka-dry. Like, dry na dry. I mean, dry siya. Ano daw? Hindi siya ganun ka-dead. Yung ginamit ko kasing purple shampoo, ang ganda nito sa hair kasi ang lambot niya. Pero ang purple shampoo, you don't use it every day or once or twice a month. Yun lang yung advice ko. Maglagay kayo ng pahinga, mga ilang araw, para hindi masira yung buhok niyo. Para hindi kayo makalbo. Hindi ko siya niligo today kasi hinahayaan ko lang yung color na mag-set siya talaga. 48 to 72 hours ang ideal. Hindi mo babasain yung hair mo para matagal yung color. Update ko kayo sa hair care kung paano ko siya i-maintain kasi hanggang ngayon, experimenting pa rin ako. And ayan, I hope nakatulong tong video na to. I'm really happy with the result, yung outcome. And I am so proud of myself. I did this. On behalf of my cousin. Ang saya ko lang. Dahil ko nung gusto ng gatong hair color. And finally, na-achieve ko siya. So, ayun. I'm really happy with it. And I hope you guys did enjoy watching this video. Thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already. And join the hashtag #GucciFamilyMyGodsBees. And yep, I'll catch you guys again on my next one. Bye! Peace out! baby, if you love me like I love